guys! This is Rosalie Rollo. Welcome to my channel. Tuturo ko po ngayon sa inyo kung paano po mag-makeup po ng simpleng makeup lang po. Yung pang-ordinary makeup lang po. Okay, tingnan nyo po. Ang unang i-apply ko po is ito po siya. Yan siya. Apply ko muna first sa face ko. Tapos po, i-absorb natin muna yung lotion sa ating face. Susunod na i-apply ko itong liquid foundation. Yan. Yan siya. Tapos, yung pinipili ko yung SPF 50 po. Yan, SPF 50. Para protection po sa sun, UV protection po siya. Yan siya. Or kaya guys, kahit na hindi ako nagme-makeup, naglalagay ako nitong liquid foundation for UV protection po. Para po may protection yung face natin. Tapos kung maglagay ng liquid foundation, mag-apply na ako ng etong eyeshadow. Yan. Tapos kasi yung ano lang siya, basic lang na makeup, yung everyday makeup ko lang, yun lang, light lang po. Ito ang gusto kong ina-apply. Ito po siya. Yan siya. Yan siyang light lang siya. Yan. Tapos po, ang susunod na ilalagay ko itong eyeliner. Yan siya. Yan yung eyeliner ng Maybelline. Yan siya. So, apply ko na po siya. Tapos, susunod ko na lalagay yung eyebrow. Maybelline din po itong eyebrow na ginagamit ko. Since meron po akong pelat dito, kaya inaanuhan ko siya ng yan. Mga existing po sa gagamit tayo ng ganito para po magtanggal ng mga nalampas po. Yan. Tapos i-shape po natin sa natin. Yan. Yan. Para po maganda yung pagka-shape ng ating eyebrow, nilalagyan ko siya ng foundation. Yan, isi-shape ko siya. Yung konti-konti lang, tapos isi-shape natin sa line ng pinabuhitan natin. Tapos, lalagay ako ng konting-konting blush on lang. Yan siya.
blush on. Konti lang para naman mabuhay yung face. Tapos ngayon maglalagay ako ng light lang din siya ng lipstick. Ito ang mga gamit ko. Ayan siya. Ayan po siya. Ito na po siya, guys. Tapos, fix ko lang konti yung curly hair ko. Tapos, lagyan ko lang siya ng headband. Yan po siya. Ito na po yung yung makeup tutorial ko. Thank you po. Thank you for watching.